agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin nga ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Welcome sa tayong programa ngayon pong Sabado, Boses kang kapalibutan. And siyempre, mga tugang, kasabay po niya to ang sa tuya pong partner, Father Momoy Borromeo. Garo oralawig ang lokasyon niya ni Padre. Father, good morning. Good morning. God's blessing sa Indo ka, boss. Yan, mainit. Good morning. I'm broadcasting from Pasig. Yan, mainit ni Father sa Albay. Kumusta dyan sa Manila? Okay lang. Bakuman mainit, bakuman mauran, tamang-tama lang. Ayan, mapuon ang lipot dyan sa Manila. Data may amihan na. Ayan. Alright. Father, kaiba ng tangon yan na pagkaaga ang dabis-dabis na Papsi Chairman. Panduwang taon na ngunyan na siya naging champion, first placer bilang outstanding Papsi Chairman in the Philippines. Ayan. Taga-Albay. Yes, congratulations! Ayan, engineer. Rene, congratulations! Si Engineer Rene de los Reyes. Sir Rene, good morning po, Tabi. Welcome to the show and congratulations po, Tabi. Okay, maray na aga po sa gabos. Asin sa nagimati po kan sa itong programang ang Boses kang Kapalibutan. Maraming salamat po, Padre Momoy and Papa Mar. Salamat po. Salamat. Ayan, okay. So, grabe ang inagihan at saka kamprimerong nakuha mo so pagiging top Papsi Chairman kan last year. Garong mas matindi so kunyan. So challenge na inagian mo tanganing mamantinir
kumbaga ang prestigious award na ini na ano sa mga preparasyonista tabi Sir Rene? Actually, during the first winning, gari wala lang ito sa kuya kasi kumbaga sa I just perform my duty as the PAPSI chair, kung ano ito yung mandate and kung ano itong dapat gibuhon. Ining taong kaya nag-agi, kaya ko talagang challenge siya ta. Kumbaga sa dakol naman kayo nag-participate, dakol kayo nag-compete. Matter of fact, last year, tulo lang kami nag-compete sa national. Ngunyan, 4 kami na nag-compete. So luckily siguro ito tan destiny na so through our labor kang pagagampan as the PAPSI chairperson ng probinsya ng Albay today of course to the help of the Almighty and of course inot na inot gusto kong pasalamatan ang provincial LGU kasi sinda po so naggana po na best supportive PLGU. Most supportive PLGU award. Yes, award. Sila po nakakuha din ng award yan. Provincial Government of Albay. Yes, kasi thank you din po Acting Governor Glenda Umbonggaw sa pagpasiring po duman. Aram ko very busy ka pero nagtaw ka oras po para ma-witness mo po kung ano po ang ginigibo kang AFC tapos kung ano man ito na recognition kang National Volunteers Day. Yeah. Likewise to Doc Panchomella, Serda, of course, our energetic, lovely lady, PA Ma'am Che Rebeta. Salamat po sa inyong suporta. Si Ma'am Che, baga, iyo man ang outstanding co-chairman. Co-chairperson niya po. Yes. Yeah. Okay. Ano yan? Anong mga, sabi nga ni criteria na hiling kang awarding committee para makuha mo ang nasambit na award? Bali, dakol po siyang category. Bali sa council itself, talaga dapat council effort siya. Kasi ikaw kita ki mga mapsipikat funded, tapos mga mapsista, mga kapsis, nag-support po sila through their consultative meetings also. And igwa po dyan po sa mga advocacy mo, kung itong advocacy mo, matter of fact mo yan na taon na yun through the environment, nakapag-contribute po kami sa mangrove planting. Ito po ang ginibang mga ini sa Castilla during our team building. Nasabi ko, dumayo kami sa Castilla para masabi ko din urulian, maharayo kita. Day after that, sabi ko naman, program ko na, day kita madaman na medyo mag-urugma lang and mag-plan. Sabi ko, mag-outreach din kita through mangrove planting. So nakipag-partner kami sa PAPSI Sorsogon through their farms sa Castilla. Ito, we were able to plant 3,000 mangroves yata yun. Bali, kumbaga, Wow, very good yan. Na-trigger mi so probinsya, dakulong po nagsaraway. Yung may advocacy na 1 million 10 million yata yun, 1 million group of Sorsoganos nagsabay po sa Buya. So medyo maugma po ito. Wow, very good. And secondly siguro na naging advocacy mi sa environment, so through the coordination sa Legazpi City, through the OCNR, we were able also to plant grow trees duman po sa San Francisco. So ito sa advocacy mi sa environment. And secondly siguro sa mga policy resolution may adopted, more po ito paabot sa livestock. Ito po Saro. And one thing po na talagang notable performance po naman is yung pakikipag-partner may sa PCIC, wherein we submit ourselves para magtabang kasi during the calamity baga, medyo na sa kadakulang kang damages, medyo ang pag-facilitate ka mga claims. So we submit ourselves na magtabang, we undergo training through adjuster na ginawa rin po ng PCIC. Kaya salamat po Director Regional Manager Ma'am Janice, salamat po sa tabang mo. And then talagang nag-execute po siya response and nagkagawa po kami agreement na na kami magtabang po sa pag-facilitate po kang mga claims. Yeah, para mapakaskas. Ayan. Yes po. Very good talaga yan Rene. Thank you there. Kaya kung sabihin, yung mga target nindo na nakaprograma, na-achieve nindo. Opo.
Mhm. I think beyond pa your targets. Opo, Padre, medyo dinagdagan ta pa. Lumampas pa, no? Kasi Lumampas pa. sometimes through mga invitation like pagpasiring ta naman sa Baguio through the stakeholder summit, replicate ko right there and there. And also, I would like to thank Director Ray Caceres po kasi very supportive rin po sa MUI ang DILG. DILG. Mhm. Kasi kami pong noted na council na PAPSI na talaga medyo perming attached kami sa DLG. Since the DLG po, sila po ang parang direct supervisor po kang LGU. Ayun. Sana ining mga award nito nakuha. Dakul na award kang Albay. Na nakuha. Iba yun na. Outstanding PAPSI, Outstanding Most Supportive PLGU Award, Outstanding PAPSI Co-Chairperson, tapos Outstanding Executive Committee, Provincial Level, second runner-up PAPSI, Albay. Oh, yun na. Okay, di. Ano yan? Nakulon talaga pala na. Iyo po. O, dakul talaga ini pader na mga gineribo, adi. So, ngunyan na taon, ano na ang plano tatabi? Next year, ano ang satuyang target na ma-accomplish tabi, Sir Rene? So, kadakol-dakol na kasi talagang challenge na ganyan. Yang right after the pagka-receive ng award, this is a big challenge for me kasi nga if kung manalo pa, papunta na po tayo sa Hall of Famer. Ang dami na po na talaga mag-participate. So, dapat talaga magkaroon ng magandang program. Well, on the other hand, actually hindi man ako talaga nakapokus doon sa sa award. Ang ano lang doon, yung mandate po ng council. Kasi kung talaga makapokus ka doon sa mandate ng council, that award will follow na lang. Pero kunya na lang Kasi ito, kung mag-focus bonus ka naman na sa sa bonus. parang nagkakaroon ng pressure yan na baka in the long run kayo sa council magkaroon kayo ng differences because of aiming an award only. Pero working with the mandate of the council, doon lang kayo. Plan mo ano ba yung siguro bawat sector magkaroon ng roadmap tayo like sa coconut kasi yan ang medyo maanong usapin together with the climate change namin. Yan pa ang big challenge din. And of course, siyempre doon na tayo sa mga livelihood. Yes, okay. Pagtuunan ng pansin. Opo, Pader. Pero ang mga, kaya po baga, PAPSI rin ang mahalaga, ang focus baga nindungan yan, ang focus tangon yan, yung environment. Opo. Pero, let naman lingawan ang livelihood. Kaya nga na baga permit ang pigsasabi ang sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Since nagduman ka na kamo sa Castilla, nagtaranom ki Bakawan, duman sa mangrove reforestation, ano daw kung i-challenge naman ang satuyang sa diri na duman sa Albay West Coast, magpun sa Piuduran, basirin sa Owas, tapos sa Pantaw. Grabe po baga dyan na dapat i-reforest ang mangrove. Bakawan. Katapos, iko po ba kinabig po na mangrove crabs? May mangrove crab or mud crab. Pwede man po baga na ang style paano kayo ito baga iharali ang Bakawan. Nga ni gamit sa fish pond. Pero nawawara ang hatchery, natural hatchery. Kaya magayon, lalong-lalo na ko para usog mo niyan ang dagat, ang alon, nawawaran ki pero so upsurge kan storm surge dahil nakita ang protection. Kaya magayon nung po ining sa indong Pigibo na mangrove reforestation duman sa Castilla, siguro i-extend na yan sa Albay West Coast. Sir Rene. Noted po, Padre. Actually, saro yan sa mga pag-agenda namin na mataro pa kung during po kang November 25 kang nakikapunto kay Regional Food Summit na brief discuss po ini na managod nga sa environment na talaga na sabi nga ni may nag-reveal duman na taga Camarines Sur na sa pagtanom duman particular in Baaw na so tinanuman kang mais bali uminirod sa Baaw talaga so topsoil.
Pero yun nga ibig sabi dyan na dapat kung ho pwede talaga may mga area kita hindi man talaga pwede tanumang ki mga high value crops. May elevation, a certain elevation lang yan kasi ang corn, like for example ang corn dapat 8 to 12% lang dapat ang elevation niya pwede sa tanuman. Pero higher than that, dahil na siya pwede, dapat mga trees na talaga po siya. Kasi kung ilan mo talaga, kung slope masyado, tanaman mo kay mais, about 5 hectares, wala nang kakahoy-kahoy dyan, talaga heavy rains, siyempre topsoil ka ni Hanod, pasiring po sa community talaga, tatauban talaga. Ubus talaga, ubus. Ngayon yan, sabi nga ni Sir Putoy sa Artidita na sisay nga magapulis nga kaan. Siyempre nga, kung bawal nga. So, nag-response man si NEDA, dapat nga LGU, may CLUP magasinda. Yan, so, dapat talaga, comprehensive land use plan. Kaya lang, I do not know kung ipipira lang pong LGU tayo nakakapag-comply kan si LUP ninda. Kasi importante po, that's one thing po na duman po kami mina-enter na EFC. Yes po, kasi nga, we were educate po sa national media piga baba mi andig sa mga lower AFC mi na supposedly talaga ang mga MAPSIS mi talaga they are sitting on the local development council kasi naman na tatawan mi sindaki knowledge na how kung paano hindi spearhead ang participation ninda kaya itong mga plans may nag-synchronize po yan kung ano pong agenda may for this year pinapababa may yan so ito lang po ang hagad may ngani sa hopefully after election siguro baka talaga medyo mamayag pag kami na mapangyari po kasi during our performance review kasi after ng Tagaytay nag-conduct din po kami ng performance review and planning session talaga pong inanamiso DLG na niyaon siya. So sabi ko, sir, we would like to na kami po sa PAPSI Albay inano na po ang pagiging private sector volunteer na kung talagang nakakatabang kami sa community. Pero some LGU kaya medyo kami bako masyado sa muya. They will come. Bako lang po ang suporta. Kasi totoo lang padre, hindi po lahat ng pangangailangan po ng magsasaka natin pwede po i-shoulder ng LGU. Some are from the national government. Big tickets project dapat po. Dapat manlaw na dyan ang mga iba-ibang agencies saka mga business even na funding agencies. Pero magkayunon po kung makagibo kita ng sarong programa na i-involve ang academe. Pare po ba kayo ng sabi mong information education campaign? Ano daw kung i-involve na po idan po baga sa bukap mga estudyante na ngayon ikababa ang education nila, research nila manungod sa agroforestry. Na kung saan pwede tang i-post dyan ang bamboo setong, pwede tang i-post dyan ang mga ito po ba may pigay-kapagitang salt method, sloping agricultural land technology na yung maidukaran lang ang mga farmers kaya ba kan academe sa kaiba pa mga sectors magpatarabang tabang. Pero mas makusog yan kung talagang organize ang mga maps yan Yes po. sa kada munisipyo. Ang problema ngunyan, Father, not all LGUs may MAPSI na active. Ayan, di ba? Yung nga Yes po. Kaya yan po talagang as the PAPSI chair po ng Albay, yan po ang pig workout ko. And gusto ko nga ipagpasalamatan ko po kasi last time sa Tabaco, last 15 yata yun, na-invite po ako, orient me po sa BAPSIS duman with regards to the GO-ACB na Operation Manual and tank po duman sa city municipal officer na sa DLG. Very supportive po siya and I salute him. Kasi sabi niya duman sa mga BAPS niya, propose your budgetary requirement kasi papupunduan niya kasi nailing niya duman po ang relevance kang EFC. Sabi ko, going back to sabi ko nga kami po ang makakapagpadara-kidara ko lang project sa munisipyo sa city.
Kasi nga, sabi ko mga as a reiterate, hindi po lahat ng mga pangailangan ng farmer na ibibigay po ng city or munisipyo. Kasi mga milyones po yan eh. Ang mga CEOs, kaya meron tayong CSO accredited nga na kapartner, yung po ang binibigyan ng government natin. Alam mo, sa mga rice processing na lang, ilan lang rice processing natin dito sa Albay? 3. 2 sa Pulangi. Dapat yung mga granary natin meron processing center. Kasi during heavy rains, doon nahihirapan yung mga farmer natin kung paano magpatuyo yung post-harvest natin. Kaya nga, kung pwede nga, dapat bawat LGU, mayroon pong rice processing center siya. At least, pagpatuyo, talagang, organization talagang kailangan po. Ayun. So, dyan pumapasok yung PAPSI. Yes po, DFC. Through resolutions na nindo, nakaka-download kita kay mga projects? Yes po, kasi mga cooperative, mayroon po kasing ginawa pong memorandum na sa national na kasi talagang mandate po ng AFC is to monitor. Mag-monitor po kami ng project. Kung talaga yung programa ng gobyerno, naging successful ba ito? Medyo may konting problema. Doon kasi nag-i-evaluate. Kasi dapat ang monitoring talaga, paiktingin yan. Kasi yung pinaka-importante na positive and negative, dapat makarating po yan sa mga chief executive or sa ano man ayon sa ng government para ma-improve nila kung ano yung kulang. So yung honest to goodness na assessment. Yes po. Sa private yan, sa Indo na mga volunteers. Opo. Taday mga sweldo diyan. Yes po, kasi nga sabi ko nga may Republic Act po itong volunteerism 9418 na kung talagang exercise po ito lahat ng mga LGU natin, katuwang po kami stakeholder ng mga private sector. And yung mga talagang may mga passion talaga, depende, tutulong yan. And even siguro pag mayroon kaming mga nakuhang mga donor sa ibang bansa kasi nagustuhan yung proposal project namin, saan pupunta? Sa LGU rin namin kung saan i-implement yung project. Ayun. Tsaka ang yata ang ibang funding agency, naghagad ng resolution from your office. Yes po. Parang endorsement na. Yes po. Lalo sa DA, di ba? Sa DA. Opo. May mga certain big ticket projects na kay puha ning endorsement nindo. Kasi sometimes talagang need ang project, kami yung mangungulit sa national government. Kasi talaga sa totoo lang, particular sa region kasi merong part doon na meron kaming farmer director. Na may time kami doon na tinatawag na RMC na Regional Monitoring Council na pinapatawag lahat po na mga government agencies, bureaus during that meeting. Ngayon, it's time na nag-evaluate doon medyo naniningil kami kung ano yung mga resolution namin hindi ina-actionan. Kaya right there and there, kasi siyempre pinapatawag yan ng director, lahat ng mga offices agency, tinatanong namin, ba't hindi mo sinasagot? In that session, sinasagutan po nila yan. Ay, pumasok na rin kayo doon sa pag-monitor ng mga halimbawa projects na may resolution kayo, yung in-endorse nindo. Tapos minomonitor niyan kung paano in-implement, kung maray o bako. Meron po. Matero pag ito ngayon na nasa yung sa tula-tula yung rice grains na binigay ng PhilMec. Kasabi ako doon sa PMC. Just recently, monitor namin. Kasi yun ang kailangan ng 3rd district ngayong rice grains na yon, may mulino yon at saka dryer. Hopefully siguro baka operational na ba? Baka mga early kasi yun na nga ginagawan ko ng proposal, i-fast track na yon. And even doon sa last December 4 nagkaroon kami ng exit conference, yun po ang medyo diniinan ko rin na kung pwede i-fast track na ang paggawa nung housing. Kasi sabi ko yung PhilMec hindi naman papasok dyan pag hindi maayos kasi siyempre milyon din ang halaga nung ilalagay ng equipment. Kung open pa yan, baka magkawala-wala man lang ilalagay doon. Ayun. Doon sa mga farmer organizations na maliliit lang, anong mga projects o kaya mga implements na pwede niyong maitulong?
Actually, maggawa lang siya ng proposal kasi as of now ang trust ng natin ng DA natin pagdating sa rice more on clustering sila. They have to be clustered into 100 hectares. Sa rice yan, sa rice. Sa rice yan. Okay. Nandiyan nang bombarded sila ng assistance. Nandoon yan naka-template na siya kung anong dapat ibigay. Although pwedeng lahat po ng mga cooperative o association dapat parang magkasanib sila to have a 100 hectares. But then, ang una, pwedeng maging cycle yan. Siyempre, in one place niya, 100 hectares, 3 grupo. Yung intervention niya, ibibigay mo na for this cropping. Dito muna sa isang grupo. But then, pero lahat mabibigyan. Kaya lang, nakaprant, isang grupo naman. The following cycle naman, ikaw naman, Ikot-ikot pala. Ikot-ikot sila na Ikot-ikot. mag-receive. Kasi isa lang dapat mag-receive ng intervention na grupo. Ayun. 100 hectares. Kasi ang after natin ng government natin is talagang magkaroon ng massive na intact siyang whole ang niya, ang may impact kasi buo kumbaga sa buo kang pagkarami yan ang after ng government natin. Ayun. Na production. Yung yung programa ng DA at ng NIA, yung National Irrigation Administration, na parang binibigyan ng paluwal muna yung farmer ng 50,000 o 60,000 yata. Tapos bibigyan ka ng ng 30,000 worth of parang banhi, fertilizers, tapos 20,000 worth na pangbayad mo sa labor, and then ang bayad mo nun is yung produce. Apo. Bibili nila. Actually, nag-come up din yung NIA natin na tinatawag nilang contract farming. Oo. 100,000 yon. Kaya lang medyo hindi po siya akma, hindi tinanggap ng farmer dito sa Albay natin kasi nga lalo sa part ng 3rd district, ang sabi doon masisira yung planting calendar nila. Kasi yan bagay yung tinatawag na pantulong pantulong third cropping na siya. Kasi baga, ang cropping natin, dalawa lang in 1 year. Wet and dry season lang. So magkakaroon, ngayon sabi nila, pag nasira yung planting calendar, hindi natin kung kailan ito maglalaslong. At saka, ang lupa, kailangan din ng pahinga yan. Hindi naman talaga dapat Doon sa siya. contract growing, tatlong Yan siya. Ngayon, sinadjust namin doon sa NIA, kung pwede, i-consider yung rattoning. At least, kulang lang yung inputs kasi abono lang at konting labor. Kasi yung rattoning bagay, yung pinuputo lang yung yung stock ng rice, tapos patutubin uli. Ano ba, sabihin natin makakuha ka lang ng mga 60%, at least kulang na lang yung yung labor force mo, fertilizer at saka lang, tapos hindi pa masisira yung planting calendar kasi right after siguro mga months lang yan pwede kang humabol ka ulit dun sa planting calendar naman. May pala yun, may issue. Pero may problema din pala. pahinga, Maganda rin sana yun kasi pag binili ng NIA, yung pinapabili nila ng 29 pesos per kilong bagas. Ano pa rin, NFA pa rin ang punta nila doon. Hindi pupunta, sila ang nagpapabili. Kasi ang NFA ngayon, wala silang mandate na magpabili ng bigas. So ang ginawa ng NIA, yung mga umenroll doon sa kanilang contract farming, binili nila yung produce, tapos sila ang nagpamuli, sila ang nagbenta. Parang yung sa kadiwa pinasok Yes, yung kasi ang policy ng ng True kadiwa na. True kadiwa, 29 pesos per kilo. Yung galing yan doon sa mga farmers na pumasok doon sa parang contract farming. Pero kulang pa daw Kasi nga nung bumenta sila, isang araw lang ubus na. Kasi dito talaga sa Bicol din, medyo dependent talaga tayo sa rice. Kaya nga dapat ma-introduce natin yung rice maize. Yun, kung ma-educate na rin yung Bicolano kasi talaga yung Bicolano kumain ng mais. Talaga pagdating sa rice talaga, parang may nang katawan pag walang rice. Bagay, inabot ko yan na mais na yun Nung kapanahunan na kahirapan, Father, ng bigas dito sa atin hanggang doon. So yung kumain kami niyan nung mga bata pa kami. Yung mais na ginagawang lugaw at saka ginagawang parang kanin. Kaya malalakas ang mga bata.
Ito nga, bulgur pa, May bulgur. bulgur. Ayan. Okay, so yun ang mga yun ang mga anong mga challenge na nakikita nyo? Because sabi nga, anong lesson ang nakita natin o na nakuha natin nung tayo tamaan ng sunod-sunod na bagyo dito sa Bicol in particular. Alam ko nung last nagre-react ka sana doon sa usapan namin na napadat sa ni Engineer Baclaw na in planning sa mga lahat ng mga proyekto o programa na may kinalaman sa farming, involved na dapat ang environment dyan. Yes po. So totoo 'yon kasi isa 'yon sa output ng Food Summit na kasi dapat whenever talagang magplano, dapat may kaagibat na 'yon na for the long run, ano ba yung epekto sa environment. At for example, minsan yung kalsada. Pag may kalsada, mayroon shoulder diyan, meron yang line canal. Na sometimes may na-monitor kami, may line canal, kaya lang pagdating dun sa dulo, Walang flow. outlet. Kung saan papunta yung tubig. Ayo. Tumit may concern na lang. Kaya ito yung nangyari doon sa sa Bato. Mayroon namang proyekto na ditching lang, walang kanal talaga, di ba? Ditching. Ditching siya. O, pag pupunta doon, siyempre napuno yung Ano ba tayo walang kanal? Next year niyan pupunda natin. yun na nga. Sabi ko nga doon sa kay Director Pitoy na walaan niya tayong program pagdating dito sa ito lang ang sabi niya sa environment na nakakonect doon sa mga proposal ng mga project sa agriculture. Sabi ko, bakit hindi pagawin yung initiative na yung tinatawag na National Convergence Initiative for Sustainable Rural Development. Although initiative siya ng 4 na agency, the DAR, the DA, the DLG, and isa pa, DLG, DAR, DNR. Para walang turuan. Sabi ko, actually, dito ako nagpapasalamat kay board member Jasem na mag-resolution kami dyan right after nung mag-meeting yung climate change na isa yung sa mga resolution na i-adapt yun ng probinsya. Hiniring niya ito. Nagkaroon siya ng public initial. Nung yung nasa deliberation kami, naghanap siya ng mga batas para pasipaan ito. Wala siyang national law. Meron lang memorandum. Kaya maganda sana yung concept ng from ridge to rip yung National Convergence Initiative. Sabi ko, i-post na yun kasi sabi ko, nakita in my part lang, sabi ko nakita, maganda po ito. Kung talagang i-adapt ito ng bawat na LGU siguro, na pag nagtatanim, may concern ka na kung paano mo siya mo ilalagay ba. Lalo-lalo na yung may mga potential agricultural zone for agricultural development through the APMA. Kasi dapat meron talagang certain area ang mga LGU na food production area nila. Dapat talaga, Father, dapat talaga i-push natin yung agroforestry. Kinakailangan talaga agroforestry, saka may kinakailangan na comprehensive planning nito. Micro and macro. Saka kinakailangan nagkaroon talaga ng comprehensive planning. Yes. Kasi sa ngayon, kinakailangan lahat ng stakeholders dapat maging involved. Then another thing, yung mga farmer groups, kung minsan hinihinga natin ng project proposal, karamihan sa kanila hindi naman alam. Katapos pag mayroon na silang project proposal, kung minsan maraming hinihingi kung ano-anong mga hinihingi hanggang sa hindi sila makakomply. Dapat simple lang. Nakapangihinayang nung napakaraming programa ang gobyerno na hindi nakakababa sa mga farmers kasi mga beneficiaries nito kasi hindi nila talaga alam. Natalakay nyo yan, Sir Rene, sa mga pag-uusap ninyo? Actually, may lapses din po padala ang mga farmers natin. Kasi nga, although sinabi mo kayo, hindi lang kasi masyado talaga nakakapacitate sila. Need talaga nila makapacitate. Kaya, proposal lang po ito kasi pag mayroon po silang proposal, hindi nakasabay sa itong taon na ito,
isasalang nila for the next year po yan. Gaya Dapat ngayon. meron kang ano gusto mong hingin, dapat Oo. makasabay na doon sa NEP nila for the next year. Gaya Kasi ngayon, otherwise, pag nag-propose kaya yata ngayon o next year, back ang implementation, mga 27 na eh. oo. Di ba? Ganun Kasi yan, hama na yung project hanggang 26 eh. Kaya nga, dapat sa atin ng mga CS naman, dapat maging aware tayo. Ano ba ang need natin? Kasi nga, if I remember last October, lahat po na cooperative dito sa Albay engaged in agri-fishery, pinatawag ko po. Bali, tinatanong ko sila how the cooperative sila kung ano na, kumusta na po sila. And pinapajoin ko po sila sa council. Mamili po kayo sa 12 sector kung saan gusto nyo rito. Kasi nga, by next year sabi ko, may mga big ticket project na kung anong gusto nyo, mag-endorse po ang council nila para wala tayong hindrance. At least sabi ko, I know your cooperative. Kasi meron kasing mga asosasyon tayo, cooperative, run by one-man army, run by a family, against po yun dun sa natin. Kaya dapat whole po siya, cooperative po. Talagang pinapatakbo siya ng cooperative. Ayun. So, yung makakatulong kayo because mayroon kayong parang access kung anong mga nasa pipeline ng project. Yes Na po. pwedeng gawa ng resolution ng farmer. Opo. Ayun. Yung pader. Kaya nga, ito nga sa Yung halaga yun. sa coconut nga, ang dami-daming project po yan eh. Ang dami pong Yung Ang C5DP. ano lang talaga dyan, minsan nagiging parang challenges. Yung ibang farmer na parang nauumay sa sa grabing mga requirements na hinihingi. Baka pwedeng pasimple na lang. Hindi, so para naman, actually, hindi man to individual eh. Talagang cooperative. Ang ano dyan talaga, yung good standing ng cooperative. Group yung Kasi dapat active. maraming cooperative kasi, pag sa intervention, ang bilis niyan. Very active, kanya ngayon. Pag nawad mo yung project, wala na, hindi mo na siya makita. It died a natural way. Yan ang medyo failure na Mga fly-by-night cooperatives. Ay, Yes po. Kaya nga kasi wala naman talagang gobyernong tatagal sa ganon. Kaya dapat meron din tayong social obligation din. Yung parang may values din tayo kasi sometimes pag isang binigay sa'yo parang hindi mo pinaghirapan, parang wala lang. So maganda rin itong ginagawa ng CDA na talagang i-push ang mga cooperative na maging aktibo. Opo. Sumunod doon sa mga Ano requirements. lang kasi dyan, one thing, I don't know kung may balik na uli. Kasi salamat po kung ang mga LGU meron silang CDO. Kasi dati pa meron. Kasi pag walang nag-cater na CDO sa... Wala. Hindi na dapat sa ipasok sa minsan yung maupa nagtatrabaho yan eh. Tsaka dapat talaga mag-create yung sanggunian Yes. ng item. Actually, Kasi pag wala, alam naman natin na every 3 years mayroong election. Pag nawala yung bago na naman. Parang Actually, diba? going back doon sa mention yung item, kasi nasa mechanization na tayo eh. Actually, yung UPMEC law, ka-attend ko lang the other day sa Zoom meeting namin, yung CAPMEC, yung mechanization natin. Sa totoo lang talaga, paano natin ma-determine talaga kung ilan pa machinery ang kailangan natin. Yan baga mga machinery, pinaparehistro yan through joint memorandum ng DLG. Sa isang sa isang LGU, mandatory na baga po yung tinatawag na UPABI. Office of the Agriculture Biosystem. Yan na, wherein yung pong mandatory na talagang nasa mechanization stage na po tayo. At wala pong mag-asikaso niyan, kundi yung agriculture engineer. Na, actually, we need to fabricate, sabi ko nga, mga maliit na makina dito sa atin. Yun na, sa sinabi ko nga doon sa meeting namin, kung kailan tayo makakapag-fabricate ng sarili. Kasi although mayroon mayroon tinatawag na Pinoy Quality Services na ngayon. Talagang na tangkiliking gawang Pinoy na mga makinarya para hindi na tayo dependent talaga doon sa mga Tsaka imported na gamit. kung dito sa Albay, gawang Albay na. O gawang Bicol na. Kasi Diba? dapat ma-encourage natin yung mga local manufacturer natin na mag-engage. Yan bagay sa Naga, diba sa Renay sina Kuan din sa Colby, yung Colby very much willing na makipag-partner sa mga
test the trade na mga kuha natin sa LGU, sa mga cooperatives, pwede silang Pelmec, Colby, and cooperatives. Pwede sila makipag-partner. Ayun. Yes, Opo. but actually, being the regional RAPSI chairperson ng APMEC dito sa Bicol, bali habang nakikipag-meeting ako, I call on isa sa mga member ng AMDAC, taga Kapalunga siya. Sabi ko, sir, meron ba kayong organization kayo dito sa sa Bicol ng mga manufacturer? Ang ano sa akin, may certification daw sa NAMDAC siya. Pero sabi ko, iba yun. Mas maganda ka kung magkapag-organize tayo rito locally sa Bicol region. Para at least dito sa atin, magkaka-crop up tayo ng sariling atin sa Bicol region na mga makinarya. Compared doon sa kasi meron na daw ang Mindanao, meron part of Bisaya. Kasi, yun na nga, mayroon kasi yan na tinatawag na AMTEC test, ginagawa pa sa Los Baños. Nagawat, kahit nga sprayer maliit, excuse me, dahil lang pa yan ng AMTEC test, dapat mayroon siyang lagay na PQS kung sa sa agriculture natin, yung bang ICC, dapat mayroon dikit yan. Otherwise, hindi mo pwede ibenta siya. Ngayon, medyo expensive na yan sa manufacturer. Kaya nga, nag-motion ako na kung pwede magkaroon tayo ng deputized na gagawa na mag-AMTEC test. Kasi ang binabayaran dyan, yung engineer na magte-test ng machinery mo. At sabi ko, ipasa niya na sa SUC, sa mga state university. Sabi nila, ginagawa naman daw. Kaya sabi ko nga, isa sa mga task ko ngayong taon, talagang ma-spirit ko itong sa mechanization, being the chairperson ng committee ng sectoral ng APMEC. Ayun, okay. Siguro kinakailangan din ang funding yan. For example, ang BOCAP, gumagawa sila ng mga prototype, pero hindi na ipagpapatuloy kasi kulang naman silang funding. Siguro yan, Padre, collaboration yan kasi may DOST naman tayo eh. Kaya dapat kaya lahat ng mga stakeholder na talagang nag-venture diyan, dapat talaga magkaroon ng konsultasyon para mas makapag-generate talaga kung ano itong akba na makinarya talaga para sa Bicol nga. Meron din kasi, meron din kayong partnership sa sa DOST, i-harmonize nila kung paano kami mag-work po. Ayun, okay. So paano po, si Rene, pwede kaya, sino kang pwede mag-lead nyo ng groupation na yan, partnership na yan, sino kaya pwede? Kasi paghihintayin lang natin, wala talaga mangyayari yan. Very good idea yan, parang ideal lang, pero kung wala talaga mag-lead yan, mahirap mangyari. Actually, nagkausap na kami ni Director ng probinsya. Mag-sit down lang kami para magkaroon ng orientation kung paano kami papas. Although mayroon na kami initial na kung saan kasi marami rin na project kasi ang DOST na hindi nakakaabot talaga sa yung dissemination nila. Kaya sabi kami na nga magpapaabot. Kaya minsan walang nag-propose doon sa programa nila. Ayun. Okay. Mayroong challenge ngayon, Father, na magkaroon ng debate. Laban sa ayuda. Yung ayuda sa farmers versus easy access zero interest credit. Alin daw mas maganda? Actually, hindi ko pa siya na-elaborate masyadong kabasa kasi nahapayawan ko siya, parang ina-implement siya sa Nueva Ecija. At totoo talaga, nawalan talaga ng ang farmers ng bangko. Kaya nga, every year, in-invite ko sana yung Land Bank at saka DBP. Tinatanong po namin sila, how many farmers nag-benefit po ng lending, Kasi nagbibigay ang gobyerno natin para sa farmers. Kaya lang, because of secrecy law, hindi naman sila nagbibigay. Magbibigay lang, marami niya, ganitong Pero hindi man mapipilit kasi nga doon sa secrecy law. Meron naman sana kaming inaasahan yung sa kumpid namin sa coconut, kaso na amlak naman.
Kasi yung CONFED kasi sa national, mayroon po nag-donate na taga European, $1,000. Hindi po makukuha ng cooperative kasi nga na-amlock nga. Dahil ang plano sana ng cooperative, bilhin yung UCPB. Siguro malaman ng mga big time negosyante na bibili ng federation ng cooperative sa CONFED, ipinamlock yung pera. Kaya baga nawala na yung UCPB. Ayun, pero anong kailangan talaga ng farmers natin, Sir Rene? Ayuda ba o pautang na pwede silang tumindig sariling pa? Both ways pwede yan. Kasi nga doon naging output din yan sa Food Summit na kailangan din talaga ng ayuda. Kasi nga, talking about food security, sabi nga ni Director, nandyan, okay lang basta, okay lang pag mahal ang bilihin na basta may mabibili ka. Kaysa may pera ka, wala kang mabibiling pagkain. So, somewhat, nakatuloy itong ayuda kasi nga, pagbigay ng ayuda, may pambili ka ng pagkain wherein nakapag-roll din yung sa farmers, may bumibili, hindi nabubulok yung produkto. Yan. Although yung ayuda naman, hindi yan sustainable. Yes, because yes, mayroon lang precisely. siyang short-lived lang yan. Yes, I heard now, nagkarinig ko lang na turuan magnegosyo pero paano man maging start-up capital yung 5,000? Correct. Kaya unahin mo yung pagkain, di ba? Kaya nga, actually, sabi nga namin, kung talagang hopefully maging totoo ang tulong ng gobyerno natin. Kasi nga, sa totoo lang, mayroon, ito findings namin na mostly talaga tinutulungan ng gobyerno natin, lalo na pagdating sa hectarage, yung mga farmer natin na below 2 hectares lang yung mga tinutulungan nila. Pero yung mga 5 hectares, medyo hindi kasi mga big time na ito. Kaya lang kung isusumahin mo, ito yung nagbibigay nagsusupply ng nagpapabila sa merkado. Kasi itong mga maliliit na farmer natin, mostly, pangonsumo lang yan. Siyempre, kung may 1 hectare ka, minsan, kung marami rin kayo, puro lang sa'yo yan. Pero itong mga bigat, talagang ibebenta mo sa labas siya. So, yan nga, kailangan i-balance rin ng government natin. Kahit itong baga sa kailangan po siguro talagang hindi po yung ayuda, kailangan nakaakibat din dun sa loan. Kasi habang hindi pa gumagana yung ginamit ko para sa loan, para sa production, may ayuda ka muna. Siguro, kinakailangan ang dalawang yan. Pero kinakailangan well-timed and then well-organized. Yeah. Saka, medyo comprehensive naman ang town. Medyo comprehensive naman. Kasi, kagaya yan, mayroon kang 5 hectares. Kinakailangan mo, simple na mga tao na tatrabaho doon. Na kung minsan hindi naman kaya basta-basta kung wala ka pang loan, kailangan ayudahan mo muna para magamit talagang tamang-tama yung loan. Siguro kailangan pag-isipan po talaga mabuti ito. Kasi lumalabas, Father, na nakaasa na lang sa ayuda eh. Puro lang ayuda. Pag walang ayuda, di na nagalaw. So parang nawala ng self-reliance yung mga kabuhayan. Ginagawa ng mga alabado, mga beggars ang mga tao. So walang empowering. Ayan. So parang kung saan yung ma-empower talaga ng tunay yung mga farmers, pautangin na madaling ma-access tapos wala silang interest. Ito actually isa ito sa nagpa-decline ng mga farm workers natin ang ayuda na ito. Actually, mahirap nang umanap. yung talagang massive yung pagpatanim ko ng high value crops, talaga sa totoo lang, Padre, 10 worker po ang maintain ko for a year. Kaya malaking labor post po ang nabibigay ng isang ng farming. Kung talaga siya, pag may continuity siya. Kaya lang siguro isa yun siguro sa mga inaano namin na kung pwede,
siguro magkaroon din po na talaga ng insurance. Isa yun sa record na magkaroon ng insurance. Ang siguro life insurance sa mga farmers, fisher folks. Likewise, dapat meron din subsidy ang LGU na insurance din. Kasi ang insurance po ng PCIC, hindi naman talaga ano doon, yung talagang makakapag-start up ka pag tinamaan ka ng kalamidad. Kasi 10,000 lang yata ang ano niya makukuha mo. What if kung mayroon kang 1 hektarya, ilan bang capital mo diyan sa pagtatanim mo? 50,000. O paano ka mag-umpisa ng 50 ng 10,000 lang kung tinamaan ka talaga, totally damaged ka. So dapat meron din talaga ang LGU ng subsidy rin. Kaya nga sabi nung taga Batanggenyo nang magkaroon kami ng summit sa Tagaytay, magkakampanyahan naman nga itong mga ito, magkakaroon akit sa entablado, magmangako naman ng mga programa nila. Programaan niya sa health, yan ang programa niya sa health para walang magkakasakit. Education para ma-educate ang tao. Sabi ng Batanggen yung counterpart ko, wala naman niyang chairman magkakasakit kung busog ang tao. At wala naman niyang bobong tao pag busog ang tao. Saan ba galing pagkain? Sa farmers. Kaya sabi niya pag kanila walang programa sa farming, kalimutan natin yan. Ngayon ang pagkakataon para makapamili ng tama. Oo. Pag walang programa niya sa agriculture, kalimutan natin yan. Ayan, ang medyo ano lang kasi diyan talaga, ang irony niyan is hindi lahat ng LGU may magandang programa para sa agrikultura. More on infra sila. Kaya nga, kung itatap nila yung mga private sector, mga council, makakaroon ng programa yan. Kasi saan gagaling? Kaya nga sabi ko sa barangay, pag pumupunta ko sa mga BAPSI, sabi ko, introduce ko sa kanila yung council. And most probably mayroon kayong Barangay Development Council. At naitanong ko yan sa NEDA, magkaroon ng consultative meeting sa iba-ibang sektor. Sabi ko, ma'am, what if yung isang barangay, hindi kalyado si mayor, hindi kalyado si gobernador, paano yung proposal nila? Gawa lang sila ng development plan nila, isubmit nila sa NEDA, kasi sometimes mayroon mga senador na walang mapuntan yung pera nila, naghahanap ng project. Kaya sabi ko nga, siyempre, sa isang barangay, meron dyan youth, may women's, may senior citizen, may PWD, may fisher folks. Di ba yan ang binabudgetan niya? Kung paano gagamitin yung NEP na share nyo? O yung panatanong ko, ano bang proposal nyo? Sabi ko, try to utilize ka your Barangay Development Council. Ito kung sa BAPSing ito, mayroon ka na dyan na sektor na pwede mo, dyan. And sabi ko, soft boy, sabi ko, pwede, huwag nyo gawing, playground lang yung barangay sa political battle. Huwag nyo iasa kay mayor ang development nyo, kay gobernador, kasi panagkasa kayo, utilize your stakeholder din sa barangay. Yeah. Yung mayroon mga bright idea dyan na magtulong-tulong kayo. Yun talagang yung composition minsan ng mga special bodies, yung may problema tayo. Kasi sabi ko nga again, pagbabalik dyan, kasi nandoon yan sa konstitusyon natin na dapat hindi ma-deprive yan, mag-participate. Kasi minsan may mga sarili rin itong kinda mga natin na yun yung natin sa dili, kung pwede. Kasi sabi ko, on my part naman as the head ng PAPSI Albay, ito naman ang mga chairperson naman, in-educate ka naman sa ganito, pakipag-deal. Huwag masyadong maraming alam na ikaw ng bida. Tayo, nakikisuyo lang. Sabi nga, huwag ka mga away. Yan. Kasi wala ka na dyan. Be friendly, sabi ko. Hindi naman kasi pag biligay nyo ito, bukas, andyan na yan. Siyempre, papag-aralan niya. Ura-urada na. Ginusto pag hindi ka nasunod. At least sabi ko, nagboses ka. Kasi bilang special advisory, naibigay mo na yung concern pagdating sa agri-fishery sector, nagkaroon ka ng boses. Sa kanila na yon. Kasi the time na magkaroon ng na isang pangyayari, di ba sinabi ko na sa iyo yan? Ito na yung advice namin. At least, di ka makonsider. Nakagawa ka ng paraan, hindi ka lang sinunod. Ayun. Father? Yes po. May isang challenge lang po ako. Ano kaya kung pumili tayo ng isang LGU
na willing magsuporta sa mga ito. Katapos, i-focus muna natin yan and then baka maging model ito. And then, ang ibang LGU susunod na lang. Parang pilot. Yeah. Yes, actually meron Parang na tayo. piloting. Meron na tayo, Padre. Naisalot po di LGU ng Malilipot. Kasi Malilipot. during the NBD namin, nag-flash po doon yung name ng LGU Malilipot na the best supportive sa AFC. Mhm. Kasi po sila, may funding po sila sa AFC, local AFC nila. Ay, very good. admire the Municipal Agriculture po si Ma'am Romela po, Montesenay. Talagang very active po siya sa supportive po. Although may mga supportive po din ang ibang mga kaya lang minsan pagdating po sa LGU kasi makikita pong nag-support po sila if during the budget po, may separate na budget po yung AFC. Kasi po ang malinaw talaga, may exclusive talagang budget yan sa AFC. May meetings yan, kung ilang mga meetings. Tapos mayroon po siyang binibigay po honorarium sa mga member nila sa council. Anong LGU yan? Malilipot. Malilipot. Maliit lang malilipot ha. Pero malawak ang lupa. yan pong Ngayon yan yan pong talagang May sa malilipot yan pong sinasabing may authenticated support ka talaga sa AFC. Nakikita po. Kasi sabi mo lang na may suporta ka, pinamiting mo once, twice, hindi po yun. Kasi dapat makita. Kasi pong hinahanap ng national natin, yung means of verification nila, talaga bang nagsusuporta ka? Where is your support? At nandoon po, pirmado po yan ng accountant, ng mayor. Ito yung support po. Yan talagang tunay na legit na support po. Yan. Anong nakita niyong may paglaong kita, may pag-asa tayo. Mayroon naman pala. Problema si Rene, bakit hindi majority ng LGU ganun ang treatment sa AFC? Siguro one thing for sure siguro na yung chairperson siguro hindi sumuporta sa kanila. Iyan ang unang siguro dahilan. Pero sabi ka naman kasi sa kami sa council, whoever the sitting chief executive, nandun din yung support. Kasi yan ang bibigay sa mo sa iyo. Respeto yun, di ba? Respeto yun respeto. Yan sitting sitting executive. Yan naman siyempre ang to follow kasi yung may programa Ayun, okay. So ano yan? Ano ba yan? Ilang taon ang term ng mga officials? Bali nagkaroon kami ng apat ng Biblia kumbaga sa yung una, meron kaming manual of regulation on 2 years. 2 years ang term namin noon. Tapos from 1987 yan hanggang 2016. 2016 na bago siya. Naging 3 years siya. Okay. Tapos determine pa yung mga membership namin diyan. Although sinasabi ko nga during that first namin, hindi determine doon yung membership namin, basta hinata ka, member ka na, tapos yung mga government agency, member din namin. Pag 2026 namin ng MO manual of operation, naging 40-60. 40% yung private government sector, 60% naman yung sa private sector. So yan ang naging namin. Tapos mga sektoral. Pagdating nung yung pag-deliberate ng RTL, nagalit si Senator sa leader namin, nagawang ugapsi, 1 year na lang, appointed pa. Mahina yung turnout doon. Kaya kung pag 2023, ito nang GO-ACB na kami naman. 3 years naman ulit. So, ang next election namin naman ulit 2016 na. Iyon. Okay, Father, may concern ka pa po kay Sir Rene? Yeah, may concern pa ako sa iyo. Kinakailangan ko po maka-meeting ko kayo face to face kasi merong darating tayong project, yung Albay West Coast Mangrove Reforestation. Kinakailangan ko po ng endorsement, kinakailangan ko kung paano pa mga connections nito para may implement na po talaga to. Matagal na po itong proyekto pero malapit nang mai-release ang budget. Baka pwede mo kami, Padre, bigyan ng documents po with regards to the project para during the consultative meeting namin, open namin sa BIFAR po yan, sa BIFAR? Pa? Sa BIFAR po siya na project? O Bako. ano agency? DNR yan. Sige po, at invite namin yung DNR. Invite natin yung DNR para i-discuss yan thoroughly sa atin, papas. I-update tayo kung ano ng status ng project na yon.
At kung ano pang kukulangan, Kailan po kaya tayo pwede mag-meeting? Pagbalik ko dyan? pwede po, kahit ano lang, pagbalik mo, anytime po naman ako, and then siguro by January, pangkalatan, tawagin po natin yung mga concerned persons at saka agency. Okay, sige po. Pero ngayong December, dapat may endorse na to. O di, sige po pwede, pagdating mo, anytime lang, just chat nyo po lang ako kung ano. And kung ano, busy na ba kayo mga taga-DNR yan? Sino, ano siguro din kung sino po yung concern sa DNR para masulatan. Kasi isa pa, kinakailangan ko din ang support ng Isalian, Batangas, meron doon ang avoid sa group. Ayun. Father, Yes po. medyo nagpuputol po sa signal mo, Tabi. Pakiulit po, Tabi. Yung doon sa Lian, Batangas. Batangas. Opo. Mayroon din pong kwan doon ang Aboitis Foundation Mhm. support sa mangrove reforestation. Aha. Okay po. Wala po sila Kaya rito. ngayon, titignan po natin kung paano pa ang coordination nito. DNR. Halos nandyan na po ang budget eh. Ayun, opo. Ayun. So, Wala po sila rito locally na office po dito sa Albay or sa region po, ang Aboitis na foundation. Wala po. Wala pa. Para sa siguro mahikayat natin maging partner po natin sila. At sila yung may pera. Titignan natin kung, di ba yan sa TV, di ba Aboitis yun? sa TUI is Aboitis yan, pero yung operation ng geothermal yan eh. Di ba? At yung social obligation nila, doon tayo magipagtayo. CRS? Ayun, okay. O, sige, Father, mag-schedule na lang ka muna siya rin ng pag-uusap. Yes po. Para ma-plan sa natin yan. At ang funding naman yan is ready for release na. Kailangan lang ng kaunti pang mga dokumento. Pero government fund pa rin siya. Government fund yan. Okay. Pero itong pwede ma-access yung yan siguro in partnership na ng Laudato Si at saka ng AFC. Yan yan ang tawag dyan, Aboitis Foundation para po sa mangrove planting. Sige. Para mas diretsong maitaniman natin ang mga gilid ng mga dalampasigan para mayroon tayong barrier sa storm surge. Ayun, Father, Yes po. Saka maibalik yung sigla ng dagat para doon sa mga marine products na bumalik kagaya ng nangyari sa ngayon, sa Preto Diaz. Bumalik yung mga sugpo, yung mga mga mud crabs, mga isda. Actually, Dahil doon sa mga itanim nilang mga seagrass at saka mga mangroves. Maganda na. Sayang hindi Mangrove. nakasali yung Puerto Diaz kasi doon may re-recognize din doon na LGU na sa environment. Sabi ko, di sumali yung Puerto Diaz, panalo sana kako ito. Ang nanalo, Palawan Pero alam ko Palawan, mangrove din yun Ayun. Okay, Father. Gagawin din natin yan sa Albay West Coast. Albay Saka later on dito sa Albay East Coast. Iyan. Opo. Sa mga islands. Opo. Hopefully sana, Padre, mas maganda sana yung LGU doon na concern. Sana approve na yung yung coastal resource management nila. Mas maganda kasi Yes po. naka-pattern doon sa management nila para hindi naman yung ilagay natin, hindi naman kumbaga sa tanim lang tayong tanim kung saan ba dapat ilagay doon. Kasi kung wala silang coastal resource management, So may area na tayo diyan na mga 40 hectares nakalaan na para sa atin. Okay po. Ayun. Maganda. Okay. So, ang bilis ng oras. Father, meron lang tayong 6 minutes before we be declared illegal. Sige. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of creation. We praise and thank you for sustaining us in this advocacy of Sagip Kalikasan Sulong Kabuhayan.
Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of the PAPSI, these advocates. Ito pong mga taong ito na mayroong passion para sa kalikasan at sa bayan. Salamat po, Panginoon, sa mga tao kagaya po ni Sir Rene at iba pa mga agencies dito na talagang mayroon pong puso para sa kalikasan dito po sa Year of Stewardship ng Creation. Salamat po, Panginoon, at ini-inspire niyo po ang mga taong ito. Sana kahit may mga dumating na mga disaster, kami po ay handa na sumuong sa mga ganon at tumulong sa aming kapwa instead na magmukmuk kami. Sana i-empower niyo po kami, Panginoon, para tunay na makapagsuporta kami sa bawat isa para maisagip ang kalikasan at maipagpatuloy namin ang kabuhayan. Ang lahat pong ito ay hinihingi namin sa iyo. Sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. Sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen. Ayan, thank you very much, Sir Rene. Your parting words po? Magsalita pa? Meron pa bang last word? Okay. Okay, once again, God bless. salamat po sa opportunity na sukiin ako ng ang kapalibutan. Kapartner ka na namin dito Okay, sa palibutan. partner. Yes, actually very willing po ang PAPSI Albay dyan anytime po kung ano po ang gusto nyong at least kahit yung mga program namin ma-on the air din para sa kalaman ng lahat. And siguro hiling ko lang sa mga cooperatives, association, please join us sa council po. Mamili lang kayo kung anong sector pong gustong salihan nyo para makapag-contribute kayo. At then, kung ano pong proposal nyo sa inyong mga samahan, at matulungan po namin kayo sa council. Ayun. Once again, maraming salamat and have a good day po sa lahat. Ayan, thank you very much, Sir Rene. Father, thank you very much, Father. Ayun. Wala na si Father. May healing. Alright, sa pangalan po ni Kuya Ronald Baldo at saka si Jerome Nico Martinez at yan pong IT sa DCGB Social Media Department, kabilog na tropa. Ini po si Rari si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. I'll be back mamaya po, mga tugang alas 12 hanggang alas 12:30. After the news break, abangan po ang Legally Yours with Kuya Mike and Attorney Tin Lungabela. Please stand by. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Sa pag-abot san panahon ng Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho, dangan mga pagtara